Philippine labor groups are dissatisfied peso daily with the 50 pay hike peso for daily minimum pay wage increase earners. granted to workers. According to the Department of Labor, it has Well, there you go, guys. Today's video wouldn't be possible without these sponsors. First, we would like to thank, of course, Espacio Co-working Spaces for sponsoring once again our venue for today. Ito yun. Ito yun. Ganda. Diba? Kompleto sa equipment. Diba? Broadcast quality yung equipment, yung studio. For those of you who are looking for a creative space, this is the perfect space for you. We have broadcast quality equipment, and kung naghahanap ka ng, ng studio for your educational videos, diba? Podcast, interview sessions like this one, or let's say seminars or webinars, this is the perfect space for you. As simple as content creation pa dito. For content creation, right. Quality content creation. Yeah. And if you guys are looking for a virtual office, diba? A meeting room or co-working space, we have two sites now. One is on the 31st floor of 1 San Miguel Avenue building. Another one is the newest location, which is located on the 24th to 25th floor of Eastwood Cyber 1 building. Sa Eastwood City po ito sa Quezon City. Diba? There you go, guys. Kung malapit kayo sa area sa to, please visit our website, www.perspacio.com, or download our app, available on Google Play Store and Apple App Store. Basically, the app is your business partner. So sa app na to, pwede nyo i-download or i-book yung mga spaces na kailangan nyo. Pwede kayong mag-subscribe sa mga different plans namin. So if you have any questions or inquiries, visit our website or go to our social media channels. And another one, I would just like to also mention this, Hartech Trading Corporation and Callhouse Global BPO Corporation. There you go. On my side, I would like to thank Hicaps Marketing Corporation. Uy, congratulations sa 28 years. Yay! Veterano na po yung company. Hicaps Marketing Corporation, ang business po namin, we're supplying bakery ingredients. Nationwide po yun. And then we also have official stores sa Shopee and Lazada. We have Magic Whisk, pang-icing po yun. Then Imolco, flavors and colors. Meron po kami mga flavors na kakaiba, like durian. Wow. We also have red velvet, pistachio. Basta mga kakaiba mga flavors and colors. Right. This one is di ba? Kayo yung nagsusupply sa Gold Deluxe. Yung mga ganung level ng mga komisary sa Pilipinas. Wow. Mga ganung grabe. And then, actually, ako basically ginagamit yung product mo, Sir Merv. Sobrang, konti lang ang kailangan mo pero sobrang solid yung lasa. Exactly. At saka, purong-puro yung pagkaka-flavor niya, yun na yun mismo. Comment nyo naman dyan kung sino yung mga gumagamit ng Imulco. Yeah. May 1,000 daw. From Hicaps Marketing Corporation. And we have another sponsor, si MKCL Packaging Services. Kami naman nagpo-provide din ng mga customized cake boxes. So, kung gusto mong i-level up yung branding ng cakes and pastries mo, please visit our page, Facebook page, and message us. Ayun, thank you so much also to Chef Anthony Ang Consultancy. Sila po yung mga tumutulong or kami yung mga tumutulong sa mga gustong mag-start up ng restaurant or ng food business, mapamaliit hanggang sa mapamalaki. Or expand ninyo or kung gusto niyo, kung nahihirapan kayo sa pag-organize ng kitchen ninyo, so you can contact them also para iayos yung sistema ng kusina ninyo at gumawa ng mga bagong recipe ninyo. So yun, thank you so much Chef Anthony Ang Consultancy. And syempre, we'd like to thank Jay's Crispies and Goodies. Syempre, the makers of Jay's Crispy Chicken Isaw and Jay's Lettuce Crisp. So, available kami sa Shopee, sa TikTok, sa SM, sa Robinsons, sa SM Kultura, and a lot more. Syempre sa Espacio Co-working Space. Syempre, yes, available yan sa Espacio. And also, I'd like to thank Jay's Cag Food Solutions, the B2B toll manufacturing side na nag-offer kami ng services for food. There you go. Meron pang isa may nakalimutan tayo eh. Yung may bagong coffee shop kasi na mag-open sa Laguna. Diba? So, so yun yung Art House coffee shop namin. Nice. It's in Santa Rosa, Laguna. Meron dong coffee, halo-halo, frozen yogurt, and milk tea. 4 na concept sa isang bahay, sa isang store. There you go. Thank you so much sa lahat ng mga sponsors natin for today's video. Alright. Right. Pero ngayon, meron tayong pag-uusapan, Sir Mervs, diba? Yeah, ang gandang topic nito, no? Salary increase. Kailangan ba yun? Kailan? No? Salary increase, kailangan ba yun at kailan? Medyo Medyo At magkano? Medyo sensitibong topic to. Wala masyado kayong may kitang Kasi bakit? Salary increase kasi it's very personal. Yeah, Totoo. Dividing, di ba? Kumbaga, kailan ba dapat mag-increase ng sahod? So maybe we can address it ng pag-usapan natin sa standing ng isang negosyante.
Yeah. standing ng isang empleyado. Yeah. At Diba? gusto ko rin idagdag sana, yung standing ng isang halimbawa, isang gobyerno. Isip ko lang, like China, ang baba ng kanilang ng pasweldo. Kaya ang daming mga kumpanyang pupunta doon. Like Vietnam also. Kaya biglang, diba, nag-boom ang kanilang economy. Right. You know what? I want to address that before we move forward to the local situation here in the Philippines, di ba? Alam niyo ba, China stopped being a cheap source of labor a long time ago. Matagal na, dekada na. Matagal nang nag-stop ang China to be, to being a source of cheap labor. Pero bakit dun pa rin pumupunta ang mga kumpanya? Dahil po the availability of technology. They have the technology, they have what it takes for you to produce quality gadgets, let's stop there at quality. Pero what I'm trying to say is like, it can be quality. They have a lot of engineers. They have a lot of, educated people to produce whatever is your requirement. Let's say a computer. Diba? They can produce it in the US. Diba? But they cannot produce it at a level or, quantity-wise, yung mass quantity sa China. Yeah. Hindi sila makakapag-compete doon, di ba? So, they stop being a very, very cheap source of labor a long time ago. So, yun yung compete. Now, dito sa Philippines, ma-justify ba natin yun? I think natataon to eh. Kasi meron tayong recently lang, di ba? Kaka-announce lang ng National Wage Board sa NCR, saka ng DOLE, ng additional 50 pesos increase sa sahod ng mga minimum wage earners for non-agricultural workers dito sa Metro Manila. Right? So dati 645 pesos, ngayon it's going to be 695 pesos. Right? So now I'm gonna ask you guys, what's your take on that? First, let's talk about the impact as a business owners. Sa tingin ko, malaking epekto to sa mga kumpanyang malalaki. Unlike us na sa medium scale pa lang kami, kokonti pa lang din yung mga empleyado namin. So definitely we can absorb. And kung ano ba yung maging mandato ng gobyerno, definitely susunod kami. Unang-una, kapakanan kasi to ng mga empleyado, ng mga kasamahan natin sa pagninegosyo. Pag sinabi ng gobyerno, sa tingin nila, kailangan ganun ang minimum na salary ng ating emplea para magkaroon ng matiwasay na buhay. I mean, they can afford to buy kung ano mga basic needs, makapag-paaral ng mga bata. Then definitely, ang isang negosyo dapat kailangan mag-comply. At kung hindi kaya ng isang negosyo mag-comply doon, I think merong problema sa negosyo mo. Alright. Yeah. Chef. Sa akin naman, medyo, kasi ako pagka sahod ako sa mga sa mga on-call. Hindi sa akin gaanong apektado dahil I pay much sa chef na kasama ko na pag may consult ako. Wala ako yung normal na empleyado eh. So ibig sabihin hindi mo kasi regular itong pinapasa. Yes, hindi regular. So definitely you can afford kung mga isang linggo mo lang siyang kailangan. Yeah. Tama ba, chef? Okay, sa akin kasi hindi gaanong makaka-apekto yan. Dahil I have my on-call chefs. Hindi ako yung may empleyadong regular. Meron akong, for example, I have a 1-week job. Nakasama ko siya. Sometimes I pay more than 2 months of their salary. Kasi alam ko yung value ng chef. So alam ko na nandun ako dati sa pagiging empleyado na nandun ka araw-araw sa kusina, na ito yung sahod mo. Oh yes, as chef, medyo malaki per day. Right. Pero kasi ako, yung 1 week na yon talaga I make sure na sobrang compensated siya. Pero ito ang rules ko. Kahit triplehin pa. I hire people na talagang karapat dapat sa trabaho. Pag hindi siya karapat dapat, wag na lang tayo magsama. Kaya kitang pasahuran ng times 3. Pero I know na kaya mong gawin yung 3 trabaho ng taong normal. Pero ikaw kasi yun ako na tipong kaya ko magtrabaho ng 2 tao pang 3 tao ng ako lang. So ngayon, mas gusto ko yung tao na madaling pag sinabihan mo ng instruction, more than that pa yung naibibigay. Kaysa yung magbibigay ka ng regular salary or yung sa minimum wage, pero alam mo yung tipong binigay mo lahat ng instruction, hindi pa rin magawa. So better, naghahanap ako ng talagang best of the best on that
profession, then I can give you double stuff. Nag-apply kami ni Harold. Oo nga. Triple yung sweldo namin. Triple. Triple ah. Pag hindi mo na triple yung sahod na sa'yo ah. Promise pare, pwede mo akong iwan kahit saan. Hindi mo na kailangan gumalaw. Ano? Hindi, yun yung pinaka, kasi, sa akin, yun talagang ginagawa ko. Right. Yung iba kasi, no, isa rin sa napapansin ko kasi, yung iba, they look at the time. The Metro May tawag Honda. Alam mo yung Honda? Honda Dot. Honda Dot. Meron pag isang kasabihan yan, ito kasi, yung pag naniniwala na, kasi dapat pare-pares kayo ng advocacy o pare-pares kayo ng pag-iisip no. Ako kasi, no, if you want to buy things without looking price, you work without looking time. If you want to buy things without looking at the price tag, you have to work without looking at the time. That's very, very good, mind setting, kumbaga, di ba? Para kasi you're preparing yourself to, kasi totoo naman pag pumasok ka, tapos sinet mo na yung mindset mo na hanggang ganitong oras ako talaga pag saktong 5 uwi ka na. Di ba? Di ba? Yung mga ganung So, Kasi yung pagtatrabaho na more than that, hindi ko naman sinasabi na magtrabaho sobra-sobra. Yung willingness mo ba to learn? and to help the company. And to help the company. At saka, yun nga mismo, yung pagbibigay muna, na tipong, okay, pag ako nag-extend dito, kahit walang parang, kahit wala akong salary na extra, pero I will learn na magagamit ko balang araw. Saka, yun lagi yung mindset. Yeah, idagdag ko rin dun, dapat tayo, ako bilang trabahante din, kailangan kung ano yung trabaho ko, kailangan kong tapusin. Yes. Diba? Na hindi porket alas 5 na, kailangan ko ng Wala na. bus, Yeah. pero yung trabaho ko hindi pa tapos. Yeah. Diba? Ito. Parang Saka may may concept manyana, na, may may concept, bukas na. may concept na naman tayo ng overtime. Yeah. Bayad naman ng overtime. Kaya nga lang talaga, may mga tao talaga na, di ba, like, minsan, wala talagang, like, pagkatapos on the dot. Di ba, Yeah. may mga ganon. Yeah. I wanna appreciate yung mga nagde-deliver ng sobra-sobra. Ba, yung mga over-delivery ng task. It's very, very, important, di ba? And isa yun dapat sa mga factor din na kinukonsider kung gusto nating dagdagan yung sahod ng mga tao na di ba? Ikaw, Bryan, Ako sa akin, very ito yung mo kasi Yeah. mamad kang tao, di ba? manpower talaga, no? Ako sa akin, alam kasi ng mga tao ko na hindi ako madamot. Honestly, alam nila na andalas kong salary increase. Kasi sa akin, basta tama naman yung pasok, binibigay ko talaga. And first, tama si Sir Mervs Sila kasi talaga yung puso ng negosyo natin. So talagang kailangan alagaan. Honestly, syempre, minsan, or siguro in the past, or kung ano pa man, may times talaga na medyo mahirap. Pero me as a business owner, if this would be really implemented and ma-implement na siya, syempre, sa akin, as a business owner, kailangan kong gapangin yun. Kailangan kong gawa ng paraan para mabigay yun. No? how about you, Harry? As a business owner, it's not going to be easy. Exactly. Hindi Lalo talaga na madali. kung sabi nga ni Hindi Sir talaga. Mervs kanina yung mga maliliit na negosyante, Yeah. actually, more than the malalaki, sila yung mga unang tatamaan. Exactly. Yeah. Bakit? Kasi yung mga maliliit na negosyante, konti na lang ang patong niyan. Konti lang ang margin niyan. Kasi Low ticket sila Hindi, Sila yung kasi mga gusto low nila ticket, magkaroon ng competitive edge Yeah. Yes. Diba? Anong unique selling point nila? Minsan, dahil marami na nagbebenta ng same product nila, bababaan ngayon ng presyo. Diba? Ngayon, kung mababa yung presyo nila, Sa quality nila. saktuhan lang din. Saktuhan lang din ang Yeah, pasahod saktuhan, niya sa yes, tao. yes. Kung ano yung minimum Yes, wage. Ngayon, yes. kung dadagdagan ang minimum wage dito sa NCR, syempre, wala silang option, wala silang choice. Yeah. Kundi ipasa yon sa consumer. Yeah. So, ang mangyayari niyan, kasi ang gobyerno natin, kaya nila tinaasan ng minimum wage kasi masyado ng mahal ang bilihin. Tama, mali? Tama. Di ba? Pero, you're not addressing the problem. Yes. What you're suggesting is a band-aid solution. Tataasan mo, 645, magiging 695. Magkano lang yung 50 pesos? Di ba ngayon, ang mangyayari, yung mga small business owners, ipapasa yan sa consumer. Yeah. Ang mangyayari, tataas ngayon, kung dati hindi enough yung 645 to buy this, tinaasan mo, naging 695. Mas nagmahal ngayon yung mga bilihin, lalong hindi pa rin sapat yung 695. Technically, you Parang are... chicken and egg. Yes, ganun ang nangyayari. Mas mabuti pang i-address natin yung totoo. policies ng government, bawasan yung mga taxes na hindi naman napupunta talaga sa dapat nilang papuntahan, 'di ba? Kesa naman you make the business owner suffer. Remember, majority po
majority po ang nagko-contribute sa economy natin are small and medium enterprises. Yeah. SMEs. More than Imagine. 70% ata. Yeah, they're driving the economy. More than 70% of the economy is being driven by SMEs. Yeah. Right? So, if you're gonna do this, you're directly targeting the small and medium enterprises. Well, may suggestion pa sila. The 200 peso increase. Na-veto po ito ng ating presidente dahil kailangan pa doon ng further studies. It only suggests na they're not really studying things that they are passing as a bill or as a resolution. Diba? Kasi it's not going to fix the problem. You're only making it difficult for business owners to thrive. Yeah. And remember, business owners or businesses are creating opportunities. Yes. Ngayon, kung karamihan yan, for example, in my case, let's say I have 1,500 employees. Diba? Sa isang negosyo ko. Sa isang negosyo ko may 500. Sa isang negosyo ko may 200. Etc. etc. For example, Imaginein mo yun. For example, paano kung nagtaas kayo ng ganon? Tapos lahat yan minimum wage earner. Paano kung ang patong ko lang maliit? Yeah. Dahil sa ginawa nyo, I have no choice but to what? Cut down on employees. So instead of what? Fixing one problem, you're creating another problem. problem. Unemployment. Yeah. Diba? Hindi, meron naman daw 4 piece na para sila iboto. Diba? What I'm trying to say, it's not realistic. Diba? So, for example, buti sana kung yung mga insentiba, diba, na binibigay yung gobyerno. For example, sige, gawin nyo to, bibigyan namin kayo ng tax relief. Diba? Yeah. So, pwede yun eh. Lalo na kung medyo marami kayong empleyado. Kung marami kang employees, syempre, mabigat yun ha. Kasi isang increase, magkano yun? Sabihin mo na kung may 1,000 ka, yung 50 pesos, 200, multiply mo sa 1,000, multiply mo sa 24 days. Kung 6 times a week pumapasok yung empleyado mo. Magkano yun, diba? That's a lot of money. Parang nagigets ko yung sinasabi ni Howlo, no? Na sana ang gobyerno naman, kung maggagawa kayo ng ganyang proposal to increase the kaya may kasama na ibang na aayusin sa sistema ng Tulong. gobyerno. Hindi lang yung basta sila nag-decide on their own. Remember, this is not something that you can easily implement without consultation. Yeah. And let's face it, yes, maraming organization, PCCI, diba? Philippine Chamber of Commerce, maraming business bodies out there, organizations that you can talk to, diba? To address this issue. Dapat ba? Dapat ba? Let's face it, sige, the 50 pesos is really, an added solution. Totoo naman. Makakatulong sa mga, it's a help. Yeah. Makakatulong naman talaga sa mga minimum wage earner. Pero, sabi ko nga, nadagdagan lang yung problema. So, paano ngayon pag nadagdagan yung bilihin? Ano ngayon yung gagawin ng gobyerno? Tataas na naman. So, mamamatay na naman yung mga negosyo. Yeah. O, diba? Tapos, tumaas na naman yung bilihin, dahil yung mga natira, hindi pa rin kaya, tataasan na naman nila. So, you're not addressing the problem. Now, I'm not saying they don't deserve it. Yes. What I'm saying is that Kulang. Let's create Yung back-end part a na. policy. Yeah. Ang problema, yung insentibo para yung mga negosyo hindi mamatay. Kasi at this rate, if all of the businesses will close down, Wala na. mas malaki ang magiging Wala. problema ng gobyerno ng Pilipinas. Yeah. Ang hindi kasi alam pa nung iba, di ba? Kunyari, minimum is 800. Dumating tayo sa 800, no? May mga benefits pa eh. Yeah. So, could you imagine, plus benefits pa yung 800 sa 800. Totoo naman yun, di ba? Ano ba yung mga costs ng isang negosyante? Ang nakikita kasi ng tao, akala nila pag negosyante, kakita ka lang ng kita. Yes. What they don't understand, there are cost of goods Yeah. na binebenta mo. Yeah. Di ba? There are mandatory Electricity. benefits. Yeah. May Benefits. 13-month pay. Yes. Di ba? Wala naman tayong problema doon na sumunod. Ang gusto lang natin mangyari, maging fair. Yes. Di ba? Ako may question ako. Parang ngayon nga, no? May mga season ng election na ang daming artista na kumakandidato. Yeah. Okay ba sa inyo, sa mga susunod na mga season ay puro mga negosyante naman ang tatakbo sa politika? Ang hirap. Ako, sagutin ko yan. Gusto Sige, niyo? go ahead. Ako, to be honest with you guys, business owners are not always the best politicians. Yeah. Kasi may... Why? self-interest Because there's eh. always what? Conflict of interest.
Depends on what position. Again, it all depends on the position that they're running for. Ngayon, kung ikaw, business owner ka, continuously umaangat yung network mo and then nasa position ka, it doesn't make a good, saka yung focus mo as a politician, hindi focus. Yeah. Diba? Magiging divided yan. So, it's not always a good thing. What I'm trying to say is that it really depends. Well, naisip ko na, no? May mga business owners din kasing, alam mo yun, maayos na mga Yeah. negosyante. Totoo naman. Nasa tingin ko na kapag sila ang naupo, lalo kong I don't know, I don't want to name names ng mga maayos na mga negosyante na sa tingin ko, kesa yung mga artista, kesa yung mga ipwesto sana natin, itong mga to na merong, tama si Harry, merong capacity to manage yung mga, kung saan man sila ilalagay natin. It's better. In reality kasi, ba't maraming tumatabong artista? Para lang siguro sa mga hindi nakakaalam na viewers natin, sometimes they are only using na kung sino talaga yung taong nangangailangan. Kasi may influence yan Yung artista may influence yan Yung mga kilala, like may makikita kayong vlogger, may makikita kang artist. Naisip ko nga Kapatakbo nila Basta, Medyo alam, to be honest with you, marami talaga tayong hugot. Kasi bakit? Hindi natin to nilalabas. Kasi, pero ito talaga, ang mga negosyante, tahimik lang kami. Most of the time, we don't wanna meddle with what's Politics. happening in the politics. mahirap But the thing is, no one is speaking. No one is speaking on behalf of the business owners. The problem is, nobody is listening as well. Diba? Yeah. Sabi nga nila, if the government really cares, they would really make an effort sa pag-approach sa atin. Diba? Para mas maintindihan yung current situation ng mga negosyante. Diba? Now, let's move forward. So, napag-usapan natin yung side ng business owner. Let's now move ngayon sa side ng empleyado. Diba? So, ang tanong mo kanina is kung magkano yung tama o gaano ka-frequent or gaano kadalas magkakaroon ng salary increase. Yes. Bryan. Sagutin ko na. Yeah. Ako sa akin, depende. Dapat sa empleyado, lagi niya tinitignan kung ano yung performance niya. Kailangan yung performance mo nagtutugma yan dun sa sweldo mo. Totoo yan. Ayun, kung gusto mo mapa-salary increase ka, mas pagbutihan mo. Kasi hindi naman pwedeng mag-salary increase si business owner tas same pa rin ang galaw mo. Totoo yun. Hindi Totoo pwede yun. Hindi nagtutugma. So, dapat nasa mindset, nasa discipline ng empleyado pa rin. alam mo sa akin, ang pinakamaganda siguro sa kung sa empleyado at ang implement mismo ng government sa mga negosyante. Performance-based. Performance-based ginto. Pwede. Alam mo, tipo yung pakyawan move. Yeah. Kung eto lang yung trabaho mo, eto lang yung sahod mo. Yeah. Siyempre, ang empleyado, masisipagan mo, mas gagaling mo. Pag mapupush ka kasi, alam mo yung kumbaga parang sa bangin, pag tinulak na wala ka na magagawa eh. Pero yun ang gawin nila, mas maganda. So, Performance-based. Performance-based. Totoo. So annual. Mas Annual. Kasi kung for example, di ba, normally, typical dito sa Philippines, annual increase. Annual increment ng sahod. So, dapat talaga may performance yun. Bago ka increasean, patingin ako ng performance mo for the year. Tama yun, chef. kung ganun no? Parang mas maluwag Na parang Mas maluwag performance. both. Oo. Both. Kasi wala, ang tamad ako ngayon, okay lang, intindi ko naman. Ito lang trabaho ko. Pero yung pag-empleyado, ang ganda ng trabaho mo, normal, dapat bigyan. Yeah. Ako, to be honest with you guys, di ko lang nasabi to, pero nung ako nagsisimula, katulad ako ni Bryan, generous ako sa pag-i-increase. Hindi nga ako nagbabase sa performance eh. Hindi. Yeah. Hindi ako nagbabase sa performance. Kumbaga, ikaw kung gano'n ka katagal sa akin, siya value loyalty din. Alam ko din naman kung sino yung yung hindi masyado nagpa-perform. Pero ako hindi ako nag-i-increase sa percentage. Sa Philippines, ata 2% to 5% yung standard. Sa akin, minsan bibigay ako 20%, 50% increase. Depende sa lalo kung alam kong taong to, they really care about the company, they contribute to the welfare and growth of the Si company. Sir Mervs pa nga bro eh. Sige, kuha ka naman ng bahay. Yeah. Diba? Alam mo yun, yung tipong kasi sobrang tagal mo na sa akin, ang dami mo nang naitulong sa kumpanya. Sige, tutulungan kita na makakawire ka na hindi kasi kaya eh. Hindi mo kaya sa sahod mo lang. Pero dahil sa tulong ng company, sige, kuha ka ng isang place mo dyan na, dyan ka na meron kang masasabi mong sayo. Yes. Ganon alam mo yun, ka-thankful and grateful yung mga negosyanteng Totoo naman. may malasakit talaga. Kaya nga tinawag na company of people eh. Yes.
Diba? So, kaya nga company di ba? Ikaw, Sir Mervs. Kailangan talaga ng salary increase on an annual basis. Unang-una kasi may inflation rate. You have to beat that inflation rate. Yes, kasi kung hindi ka magsa-salary increase on an annual basis, magme-maintain ka lang yon at ang inflation ng isang bansa is tumataas, kawawa yung mga empleyado mo. Kawawa. Yeah. Kawawa. So talagang minimum siguro annual meron kang increase ng mga annual. sweldo ng mga tao mo, pinakamababa hanggang sa pinakamataas. Kailangan nag-a-adapt din naman sa kung ano yung nangyayari sa ekonomiya ng Pilipinas. Right. Just to summarize it, every Filipino deserve to have good salary. Para may option na tayo kung mag-i-stay ba tayo or lilipad tayo ng ibang lugar para maghanap ng ikabubuhay natin. Yeah. Tandaan nyo, you will never be a first-class citizen sa ibang bayan. You will always be a second-class citizen. Dahil hindi ka dun pinanganak. Pilipinas ang bayan sinilangan natin, diba? Dapat may option tayo to stay if we want to. Pero dahil nga sa hirap ng buhay, minsan, ang nakikita na lang nating paraan is either magnegosyo or mag-abroad. Yeah. Which is sad. So, that's my final word. On my side naman, sobra akong naniniwala na mga Pilipino magagaling. Totoo. At we deserve to have a first world country In our lifetime, in our lifetime. Guys, sana suportahan nyo kami doon by being magaling na negosyante. Yeah. At andito rin kami para magbigay ng value, ng meaning ng business insights sa pagnenegosyo. And yun, definitely, Harry, dahil magagaling ang mga Pilipino, they deserve ng maayos na sweldo din. Nandito rin kami para mag-guide kayo ng tama na hindi nyo na madanas yung hirap o kumbaga mag-jump na kayo sa mga failures na dadaanan ninyo. So, yan. I think that's it. Sobrang ganda naman ng sinabi natin, and I think very, very balanced naman yung sinabi natin. We're not thinking about us as a business owners. Nagiging fair tayo sa lahat. So I think, yes, this is a really, really good conversation. Right. So, once again, that's another episode of Failures to Founders, guys. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aming mga, different videos out there. You guys can go to our YouTube channel, Failures to Founders. Go visit our social media channels on Facebook, Instagram, and TikTok and see latest updates of our future video episode. By the way, we're gonna be featuring more prominent people in our next episodes, and so watch out and tune for more. Again, guys, thank you for watching Failures to Founders. I'm Chef Anthony Ang, your chef consultant. I'm Mervin Manado, your Baresca King. I'm Harold Bautista, your Techpreneur host. Bryan Soriano, your Isaw King. Bye for now. Bye.